Tingka. Sino? Si JM? 23? Ayun? Ayo? Pero, sabagay. Ah, hello, patamsak guys. Ito talaga, totoo na to. Sana wag na mag-ano yung signal. Ay, amigos. EJ Vlog. Hello po Kuya Kenneth. Hello po, patamsak po guys. Lapit ko naman. Mainit. Mag-ano ba ako? Photos ba ano or wagay lang? Wagay na lang. Bakit hindi ka sumama kay Rika at kay Angge? Ano po kasi, may pasok po kasi kami. Hindi po pwede guys, may dala akong katingko. Kasi dapat talaga meron akong baon na katingko. Hiniram nung kaklase ko, hindi na nakabalik. Kumain pa daw siya. Kailangan ko ng something menthol. Kasama si Kaya. Yung pasok namin 7. Ang talaga. Palagi nawawala ang signal. Okay. Shout out po, Kuya Kenneth. Ano yung signal, Kuya Kenneth, sabihin mo nga kung malabo, kung blurry, or kung wala talagang signal. Wala kasing magandang mahina. Di ba nakakonect ka sa sa wifi kang digdi sa kantin? Di ba dati nakakonect kita? Pero nakakonect pa? Nakakonect pa ka mo? Baka pwede. Hanep. Parang kaya talaga signal din. Si Master. Pwede din. Siyempre, malamang. Kaya nga sila nagbakaag. Siyempre, mabayad. Ano? Junel. Sarap po. Mga kainis pati pag may lansing. Hindi pa lumalabas na. Ano daw si Master? Lunch break ata ni Master, kaya wala siya sa information. Pa-connect po, Wi-Fi, please.
Mysterious. Ay, okay na po ba? Buti naman. Nakakainis. Nag-load na ako ng 99 pesos. Connect po. Sabi mo wala kang load. Download. Mag-lunch na po kayo, guys. Ay, may ibon. Kabanderang Reyes. Hello po. Good morning. Good morning pa kasi hindi pa 12. Shower out. Guys, patamsak po. Thank you so much. Palike po. Palike. Jamaica Sabalo. Hello po. Okay pa ba ang signal ko? Like, hindi na po ba siya malabo? Guys, wala kaming matambayan. Dito lang kami sa kantin. Meron kaming vacant na 4 hours. 4 hours. 12 to 1 to 2 to 3 to 4 to 5. Meron kaming vacant na 4 hours. Mamaya. Utang mo na like mo. DJ, nakakatamad magpindot. Grabe naman kuya, Jamaica. Magpipindot lang po. Char, okay lang. Joella Rina, hello po. Wala. Good morning, ma'am. Danilo, hello po. Okay lang po. Nagpapalipas po ng oras. Sibigat namin. Hala. Thank you po, Kuya Kabanderang Reyes. Utang nga ni. Sige na nga ni. Basta bayaran mo. Basta bayaran mo lang, Kuya Jamaica. Shower out po sa taga Palangka, San Jose, Batangas. Shower out sa mga taga Batangas. Good morning po, Antonio. From Marilao, Bulacan. Malakas na boses ko. Malakas. Madaming tao pa naman dito sa kantin. Kakatapos lang po namin kumain, Kuya Kenneth. Kakatapos lang po namin kumain sa labas. Kasi mahal ang paninda dito sa kantin. Nagpa-ID na ka mo? Sarapin na kita, magpa-ID. Go. Teka lang, baba ako lang. Link mo sa link. Sige po. Thank you po, Kuya Jamaica. Okay, gabi ka, Kuya Kenneth. Si Kayla yan. Anong lista ba? Si Kayla. Tapos si Juliana mag-iidlip. Ayun. Mag-iidlip daw siya. Paano ba to? Ito pala. Ayan guys, si Juliana, mag-i-sleep lang daw siya. Mag-i-sleep lang daw siya saglit.
Gusto ko din matulog. Gusto ko din matulog. Promise. Promise eh. Kaya papagisa ng ilong ko. Hi po, Ronnie Gutierrez. Nakadalawang live ako kanina na sobrang isip. Eh kasi nga nagina nga ang signal. Bakit parang manipis yung mascara dagdagan? Wala na tong laman eh. Parang wala. Ma-sleep muna tayo, guys. Sir Neil, Sir Bruce, where are you? Here I am. Ano daw? Sana kalipit na ako, Bro Roberto. Kuya Macbal, hello po. Asa na ba si Kuya Bruce? Hindi na pumapasok sa live ko si Kuya Bruce. Good morning din po, Kuya Macbal. Mulong tissue basa. Basa ang lamesa. Guys, patamsak. Hello sa 8 million viewers natin. Mag-ano muna tayo, guys. Yes, Kuya Kenneth. Kapag ganito na mahaba ang vacant, kakaantok. So kung matulog, mamaya matutulog ako. Ay mag-review muna, tapos matutulog, tapos mag-review ulit. Kasi meron kami recitation mamaya. Recitation, guys. Asan? Doon na kaya tayo sa room. Di ba? Doon na tayo mag... Anong wala? Meron na. 3rd floor. Kay Sir George. Anong gagawin? Baka magtatanong kung maka-exam na sa Friday. Kasi, ayoko nga pala. Holiday pala sa Friday. Kaya Adventures Vlog, hello po. Ano pong link yan?
Hindi po Kuya Kenneth, Mariners po. Bakit ang ano dito? Ito na lang. Ay, ano yun? Napindot, guys. Baka wala ako sa live. Mamaya pindutin ko. Baka mawala ako sa live. Pwede po, Kuya Kenneth, kung gusto mo. Nag-ano ka mo kasi? Pero hindi ako dito pwede. Dapat dito tayo sa unahan. Yun pala ka mo ligide ka mo nagtatara. Hello po Kuya Jeric. Aray. Ay, buhok. Ang haba. Ating ko. Ito ang buhay ko. Ano yan? Oh, Miguel. Ano sabi ko lang tatarab? Nagsasalita. Nagsasalita. Tatarab. Nagtatarab. Erang boys. Hello po, Jorel. Ay. Yun na nga ni Baga, oh. Shout out daw po kay Frederick. Si John Ray Banania man daw po na owner key, ihaw-ihaw. Bala ka mo inda ako. Putik may electric pa, hindi ko paandar.
Ilan viewers mo daw? 15! TikTok ha? YouTube. Ano baka mo ni? Hindi ko lang. Ano day? Paano siya ano? Ayan. Hindi ko lang. Sige. Wala siya girl. Kasi yan. Wala man. Nakaano. May ano. May... Ako. Ang tatamla. Yes po. Ano? Collab? Mag-collab ka mo ni Franzi. Bigla na girl. Search na. Hindi, baka mo nagsusubscribe. Ah, kasta. Hello sa 17 million viewers na dahil. Yes, minute. Ano nga yun? Electric pa na inig. Oh, di ba ka? Oh, di ba nidutig pa? Comment lang kayo, guys. Magto-12 na? Anong oras na? Magto-12 na. May pasok kaming 12. Hi! Ang tayo na yun. Idol Bicolana girl. Your prettiness back to back. You reduce your fat. And then what? Now you're very pretty again. Thank you so much po. Kuya Antonio. Tumaan si best friend, si Janelle. Jones, hello po. Jocelyn Belor. Shout out sa inyong lahat. Go, basta mag-subscribe ka muna. Mga ito. Ma'am Jo. Si Ma'am Jocelyn. Hi, Ma'am Jo. Ano ba standard na? May na? Oo, may na. Ano ba? Blurry ba? Paano ano? Iyo. Sabi ko na eh. Hindi kayo nagpapakonek. Tulog pa mga magpalipad. Yes, gabi pa kasi sa US, sa ibang bansa. Kaya, tulog pa sila. Ha? Tawa ano? Meron na po, Sir Jamaica, si Ma'am Jocelyn na
jacket. Nilagyan ko na po. Shout out sa mga single dyan. Uy, hindi na yun mga single eh. May mga jowa yan. Char. Anong oras na ba? Okay. Alas 7, maaga pa. Hindi pa ano. Anong year ka na Bicolano from Galliano family, Dingalan, Aurora? Third year po, Sir Galliano Jonathan. Shoutout po sa Galliano family from Dingalan, Aurora. Baka wala ka. Sponsored by Great Buys. Guys, nikawin mo na si Kamangyan. Seryoso? Paano man? Bakit si Kamangyan? Guys, mahaba na ulit yung buhok ko. Ayan o. Hindi pa naman. Ay, papapatulan ko pala yan kasi yung may kulay, dead na siya. Dead. Ayan. Salamat. Tagahanga mo ang Dingalan, Aurora. Salamat naman. Thank you so much po sa mga taga-Dingalan, Aurora. Thank you so much, Kuya Galliano. Sige po. Kahit si Kuya Noli, hindi ko na nabibisita si Kuya Noli. Nice seeing you again. Florentino Cornel, hello po in your vlog. Be sure you have your lunch at huwag papabilan sa akin. Yes po, thank you so much po. Maya-maya, may class kami, 12. 12 to 1, then after 5 to 7. So, mahaba yung vacant namin. Kaya mamaya na ako mag-vlog, mag-live ulit. Mag-live ulit ako mamaya. Hi, Josh. Happy birthday, Josh! Madi po na si Josh! Pinalangin kung makatapos ka ng pag-aaral. Thank you po, Sir Galliano. Thank you so much po sa pagmamahal. Kuya Roy! Hello, Kuya Roy! Kumusta? Ano? Amen. Eh, nagtawar akong account? Uy, pakulit ako sa mga kaibigan ko dyan, oh. Sisi pa sa Indo, Madiribo, mag-invite ha. Madibo ka. Mag-invite. Kevin Dora. Kala ko kung pinakakidig din. Kala ko kung pinakakidig din. December, September. So, yeah, 19. Oo. Mag-20 pa lang. Yan. October, 10 yan. 10 yan. 2016, 18. Yoro ko pa. 19 pa lang. 19 pa lang, ani. 2006 nga ni.
Yes po. Sana huwag kang magbago kahit ano mangyari. Lalo na pag nagtagumpay ka sa buhay. Yes po, Sir Jonathan. Thank you so much po. Kuya Roy, kamusta po? Okay lang po ako. At least hindi mo nabagang laba. Sige po. Kanina si Sir nakasalubong namin sa labas. Nasa December ng tipo. Big boy. Bossing! Shoutout daw sabi ni Bridge. Ay, meron na. Si Big Boy, wala man. Nasa Katsi. Hindi pa namin to room. Kala ko room daily. Akala ko room namin to. Hindi pala. That's G! Mag
na ba? Wala pa din. Review na ako. Wala. Goods. Ay, okay na. Dahil ano pa lang si Sen. Eh, lang. 10K. Dako na pa rin. Oh my God. Pinagpala yun. 50 pesos. Wow. Thank you po, Kuya Roy. Ay, dahil. Sir, present! Bati ko, sir. Wala pa man ba ni? Wala pa? Wala pa? Balistoy pa sana. Ay, sorry, sir. Kasi tinawag, sir. Ah. Sir! Guys, mainit. Thank you po, Kuya Roy. Ano po ano sa ano? Ano? Nag-send siya ko 50. Eh, yung iba nag-send $10, $20. Depende. Sa sponsor, pag may nag-blog na sponsor. Banggi pa kaya sa ibang bansa. Kaya, taro. Kilo. Uy, honey. Nagsasabdak ka. Uy, gunya. Isa po. Miss, Tissue. Ano ba? Hi guys. sakit ang ako. Ay. Sir. Drew. Asawa ko. Reporting. Nagpapansin sa akin. Reporting. Pag nag-report, saan si sir nagtututaw? Dito ako sa akin galaw ko. Yan na pala ang first report. Iyo. Hindi, nag-quiz ka pang nakaagay. Tiga picture. Sabi na, basta may ano. Nagsurat ako sa akin. Diyan kasi po so, diyan kasi yung stick quiz. Diyan kasi yung stick quiz. Isend mo kikat. Bawal magdamot.
God. Thank you po, Kuya Roy. Gawa mas nag-present ko. Saan lang ka lang? Bigi December bakasyon ako dyan. Bato Camp Sure po. Sige po, Bro. sa December ko yun. Ako man. Ako daw. Ayo pa? Siyempre, parehas ka lang kasi. Ubus na. Di na ka, ano, din sa nakaunay sa mga nanoy. Aran. Rido, kita, kita sa ako. Shout out po kay TJ Suarez. Kina, nagkalaog na si Gcash na. Diretso na. Ito. Matitipon na siya. Pag live mo, mga pera na ako pa mo. Minimum. Nag-live. Pagkiraw ng mga sponsor nasa $100 or 50. 100. 5K. Pero bangat pa kami ni YouTube. Bangat pa kami ni YouTube. Ayun. 2.5 na sana. Depende sa person. Baka man, sabi na, baka man 50%. Dako lang ako ng tax. Bako lang. Hindi sa vlog, sa video mo. Okay man, bako lang. Mas maray pag nagla-live man kiray. Mas madali. Pero pag nakulat kita daw din sa pag-performance. Oy, Barry Boy! Yan. Thank you, Charles. Kuya Roy, thank you so much po ulit. Sir Neil, Sir Bruce, ulit, help me. Tawagin mo na Kuya Roy. Good noon. Good afternoon. Good afternoon. Good afternoon ka din. Good afternoon.
Ako na sinakulit mo nga na. Import. Puro tao, mga naka-discover. Puro tao. Sa mga naka-discover. Pero bus yun. Sunod na gate si Perugia. Yeah. Yeah. An. So James Watt improved and patented the steam engine, making it more so pinausalit na ni James Watt ang steam engine, and mas ginawa niya itong fuel feeder, and ang sabihin is mas pinakaunti na yung fuel consumption. HM. Pwedeng naman siya. Oh my God. 125. Thank you po ko yung Arigato. Thank you. Developed the first locomotive called the Newcastle. So the locomotive is sila yung mga
but it was unsuccessful because of its weight. So, mabigat po po yung So, Gano'ng kabigat, pre? Kuya Bruce, hello po. Kuya Bruce, hello. Hop! Transportation. Sa tingin nyo ba, ano tayo in our actually experiencing any kind of technological advancement when it comes to transportation, public transportation? Yes! Anong yes? Saan ba yan? Arin daw? I'm talking about ano yun, public transportation. Public. Wala. Ako na kayo More on nakita. Eugene. Eugene pa doon. Arin, sir? Ano kaya, functioning ba yung train na railway system dito sa sa Albay? Yes. No. May train ba na PNR? Diba nasabi na naman yung yung operation system naman to, ng PNR. Wala na. Actually, nakayo, ano yun, Ayun? na-times Ganun ba Gaspi? nag-operate? Ayun, operate. Panaga. Operate pa? Ayun, madali yun lang. Napundo. Japan, China, Australia, Germany, France, they have Parang bayo. railway system. Bullet train. Ang tawag na sana kaya, ay na yun, it's called bullet train. Wow. Di ba sa Kamsul? Kaya ko ngayon, wala pa pinayos. Di ba sasabi sa Kamsul Di ba ito? Kasi pasok ko na Bullet train ba? Kaya ito bullet train. As of today, na Magkano? na modern railway. Kuya Bruce, Ay sa ayun, mga public utility number 9. Saan pinapasa ng government yung board eh? Sa, diba sa mga GP operators na guys? Yes. If ano yun, the government is actually, actually to power the public transportation system. The government should subsidize the cost. May subsidy naman na binibigay yung gobyerno, but very, very small. So, ito na ang important sa commuters and, of course, sa operators and sa government's responsibility to improve the transport. So, after your honors and businessman became wealthy, while young workers experienced motivation and good working for it. And yung mga working, mga working, sila yung mga recovery, and the poor become
Poorer. Yung pala nila, pag pumilit na yung ganun bastong na yun, well, it's actually may limit. Yes. Kasi ito yun, ano yun, they work hard for it, but paano ba nila natin yung ganun kalaki? Of course, through exploitation. So, if this ano yun, alam niyo ba, the majority of the world in the world is actually possessed by the civil or the wealthiest population in the world. Around 1% of the ano yan, are considered as wealthy, but around 90% of the world's Okay, one resources time, Super Mario. is owned and controlled by them. And the small percentage, 10%, is being owned by the majority. That's how unfair the distribution of the wealth Dahil, and friend niyo ba ako? Okay. Tatanong lang. Nagtanong lang ako. Ano kung mag-propose sa isip? days a week. Nagulo naman yung dalat. Pag tig-sagot mo daw si Merns, itatao niya daw sa iyo ang kaba. Diba? Housing and development tax. Always maximize management and limit your trajectory. Widespread of disease. So, mabilis yung kamundan ng ano, and pero, hindi makikita yung ano, nila na ng basura. Kuya Nin, hello po Kuya Nin. Kumusta po Kuya Nin? Nakita nyo yung documentary ni Kagan? Good morning po Kuya Nin. Good morning. Impisa na ano yun ng at hindi daw nila alam na may nagsilato. So, tingin nyo, papasok pa yun na yun, hindi nila malaman that year na walang ano yun, na walang nakatira sa lugar na yun. Hindi na, Google Map, nakikita Arin, sa basura. Sa basura. Sen, arin, sa basura. Good morning po Kuya Nin. Kumusta po? sa PSA ba? Biggest sponsor ay hindi nagpapadala. Hindi nila alam na pinakatira na to. Mga ano lang, account. Kumain mga Pinoy Ha? Mga Pinoy? na nasa ibang bansa. Hi, Pat. Normal residents at the lower life expectancy compared with the people in rural areas. So, ibig sabihin daw po is, mas maikli lang daw yung average na ng buhay ng mga tao na nakatira dun sa mga lungsod, yung mga syudad kesa sa mga rural areas. Dahil sa cities kasi, mas overcrowded sila and maraming food doon. Wow. So, mas mabilis kumalat yung disease. Compared dun sa, ano, sa... Urban, rural. So, industrialization was Rural to bank. the development of ideologies such as liberalism, socialism, One PM. Sorry, good I can't do this. Okay lang po yun, Kuya Nin. Thank you po sa pagpasok. Guys, 21 Gcash ko po, send. Open rin.
partners area or informal sometimes partners for them, scholars kung tinatawag. So, of course, it's also only on the government responsibility to provide them housing programs. But most especially in the Manila areas, the madami Islam scholars areas. But what I think is the primary reason why politicians don't want them to move them to another. Sa may part ng Samoya, parting bulod siya. Tapos may mga free na house. Tinaos na kang after kang bagyo hapon. Ayun man talaga, dako. Sa mga ibo ang babae. Pero iba lupa lang. Sa ito, may arong na. Move the apartment centers. Pero bukod nito pag sa dire, like, pwede sila paalion kung may tigadaban sila, kaya tigabubura masakit. Tapos mostly mga agta sa bulod. Bulak, kapay na. Yan sa aming mga ganun din na account. Actually, malayo din yung nakita ko na yung pamumuhay. Different din na yan, personal. Tapos more in a politically bakit? Bakit tayo nilang alisin yung mga yung mga pagsikilasan sa lugar na yun? Mabubuwasan sila sertang botante. Okay, that's right. Tama. Kasi madali sila for percent na actually, nakakita talaga ako si Bobo. Bakit hindi siya pa very intensive na parang lahat mag-humor? And kung ano man meron yan, ang lagi naman. So yun yung primary reason kung bakit ayaw nila alisin sa lugar ng mga before na kasi yung source of their goal, ang tagay. So, ganun na lang ino ko na proyekto yung mga nasasaktan nila. So, just kapag ang happy naman pinakanan naman. Nasa sa mga yun. Development na lang problems. Flood control. Yes. Kasi yun din yung mga pinapakalo na kaya yun, baka ng lugar niya. Nag-impuli yun, i-flood control system, pero nagbabahan man nila yun. Yun po na yan. May flood control sa kuya, pero nagbabahan man nila. Tinipin. Wala, siyempre, ilipin so so sa lupit, alawan, alapan, naging taman, naging dalo. Hindi na Kuya Ken. Ano ba nila yun ang tawag? Ano na pa nila yun? So, tumasin kong na barangay, yung pinanuhan, talawa ka doon ang isipahan. Marami pa magkakaya. Tapos kawa nun yun, nagpapakawin government. Sinayang lang sa pagkakataon sa bagay. Kaya ito pa yung mga nangyayari sa nakakapos sa tatlong taon. Tigtaw sa ako. Tigsugal lang mo. Albay, Nag-blue. Aldito, mga boss. Ano sila kami? Huwag na natin sila yung mga last year, last national election, nag-guess na ako. Yes po. The next national election here yung Duwagis kaya nyo, mama, na iba po kung nakikinig ako na ako Bert, hindi mo na ang boto ko. Yes. we should always make the system. We should always make the system. Saan yan ka? YouTube. Okay, so also talking about even the Telegram system.
lang. Sa tigarakihan mo. Super check up. Lagi sabi, alam niyo sa may kanina sa mga nalaman sa February. Obi. Ano yung ba sa isang ano yun, sa isang bed, i-share ba 3 or 4 sa isang bed, tatlo hanggang 4 sa May nahilig, may nahilig. Nagtatap. Sa isang bed or isang room. Sir, isang bed or isang room or isang bed lang na gan? Anong size ng bed, sir? Yung ang alam ko, sir, pang single na ano, yung pang single lang na bed. I-delete mo daw sa my day mo. I-delete mo daw sa story mo. Ano yung ano, representation ng ano? Sorry. Actually, naman Nagaselos. Hindi, sir. Nagaselos. Nagaselos. Sa story ni Cassie. The lives of the women, at least, the security of the conversion, and then nakita din doon yung presentation sa hospital, at then, yung iba nasa hallway, Ako naman sa bed ko. sa hallway is Parang may mga sabayan. Sabayan. may Sabayan. pasyente niya sa folding bed. Folding bed. Folding bed. Sa pasyente na sa folding bed. Yan ang kadalanan niya. So yun, nakapot. Hello, nawala. Alam niyo ba na ang PhilHealth, pag naman iyakan? Ang PhilHealth, pagkakasarap, ang huli, hindi ko na pwede magamit ang kakain ako sa akin. Kanya, last ko na galing, ano yan? 1 year, guys. Kasi yung ano yun, PhilHealth, hindi ko na siya pwede makamit ulit. Paano pag Kailangan ko na ako ng sakit. Para magkakaano, ang pilat kasi pwede mo siya magamit once only in a legal, business or email. 1 year? But, let's say, hospital ko ulit, 2? magamitin mo ulit yung pilat na sa kain Good sa news. akin, Tapos na. hindi mo na maaamin siya. Kasi sinabi ko na, yung iba daw, nakapag-boom ng let's say, around 300,000 sa hotel na nabawas. Ito, makita niyo yung yet lang naman ng sistema. Right education system. Yung mga galing sa public school, junior high. Junior high, di ba? Pag nahuli lang, sir, kuya ni. Ilan na tama? 16? 13, sir. 13 to 14? 13. 13 sa ano? Sa public. Alin? Alin? Ang alin? Basta junior high ka lang. Public school. 3, sir. 3, Pag nag-public school mo ka mo, like usually 16 minimum. Kailangan din lang ako ng kita. Saan ka mo? Kaya din lang ako na rin. Alright, sir. Si Jet.
Ang ano? Sawan, 70, pinakadakula na. Sa class ko. Ano sa class mo? Tapos, kutsis na sa gatos na mo sa magkakaralasan. Ah! Dahil 40, 50. Pero kita kahit yan pa rin. Ang alam mo pa, 15 per room. Ang dapat ang student teacher. Sir, pag private po ba required doon naka-aircon? Depende na yan. I'm pretty Sir, Hindi, man, naka-private kita. Di man kita naka-aircon. depende sa sistema. Kaya yan, dapat yan. Bumoto kayo ng tama. Lenny! Bumoto na lang isa. Joke lang. Legit yan, sir. Ah, sir. Sir, fake news man lang daw po ito. Bala yan, bala. Yung population. Alam mo ba, that team is actually just next to Singapore to they are how expensive like how expensive like lifestyle is. So, maganda sa ulo yung ano namin. Okay. Yung mga nila, sinon po, Figure out na lang. ako, patuwan ka kung magpapa-first is na nila mo, third is na nila. Narinig mo yan, narinig ka ba? Pero kung napakatapos naman ng duman naman, tapos mabalik na naman naman sa kasi minsan naman naman tayo mo, silang kung parang nag-aabot nasa upakangan mo, ayun sa naman naman ko na baka mga day kasi nila kami kaya pa ano, Ibu yung pag may skip check mo. Si Sam. Kukunin kita mo, chairman mo. Ako magpunta. Thank you, sir. Bye-bye. Vacant na, guys, na naman. 5 to 7 yung next class namin. Kuya Neil. Hello po. Kuya Andres Dominador, Edgar, Louie, Baliena. Kuya Neil, hello. Sir Bruce, third year na po ako ngayon. Ito na ba mag-utuloy? Depende po sa sistema. Kuya JL. That's G! Kayla! Hi guys!
viewers? 20. Boto niya ako. Para di na Kuya Neil, i-Gcash mo da po. Char. Hope. kain ka birthday. Saan tayo, B? Sa inyo na lang para may wifi. Anong day? 4 hours ang vacant. May nagkaklase sa ibo. Maguli ka na, please. Saan ka pala? Saan ka maduman? Saan ka matambay? Library, ma-review kita. Kaya alam mo. Tapos ma-sleep. Parang sa diretsyon, katuro. Uli na, be. Maano kita nga ni, ma-review, ma-sleep. Wala pa din. May sound na po ba? Wala pa din. Meron. Magsabi kayo kung merong sound. Sign kita ma-tricycle. Bye-bye. Ingat. O, dito pala. Pag-asa. May sound na. Philip. Maglalakad na naman. Sabi ko, amat kami tumatawa. Okay. Take out. Lunch pa lang nindo, Vincel. Lunch pa lang nindo. Masarang rice mo. Ayoko. Busog ako. At sarap ano ko siya? Ano ka doon sa bahay? Sige, garapan, gimapel, garapan kasta. Nata. Tangik, takuan man talaga ito ni Sean. Ano yung signal? May signal duman sa indo? Ay, maray. Hindi ko... May tricycle. Hello, mahina pa ba ang signal ko, guys? Mahina pa ba ang signal? Ay, oo, wala pala signal dito. Girl, mag-tricycle na. Okay. We are waiting for your... Ano daw? Hello, Pidgey, puntahan mo ang padala sa'yo kay Kuya Neil at saka naghihintay ng mga viewers, sponsors, subscribers.
Ano po? Alam, ang alam ko may ano po kasi yung battery. Wala. O, di ba walang signal dito, Kuya Hawk. Hello po. Syempre. Ano daw yung sinasabi ni Kuya Jay? Opo, yung sa ano nga, puntahan mo ang padala sa'yo kay Kuya Nit. Akala ko po diretso yun sa ano, sa bahay. Like, ano ba tawag doon? I mean, door to door. Nag-enter kanina, BJ. Kanina po, Kuya po, kasi po, may na po yung signal. Pero ngayon okay na po ata yung signal. Depende po kasi sa place. Wala po kasi maganda signal. Kuya Nov, B Vlogs. Hello. Pakatapos lang ng klase namin. 1 hour. 1 hour na discussion, reporting. Your signal is dropping out, Kat, but you're still beautiful. Thank you, Kuya Neil. Wait lang, Kuya Neil, kasi mamaya magkukonek ako sa wifi. Pag-asa. Or wala. Meron. Meron or wala. Meron na ba? Mag-comment agad kayo kung wala. Na, okay na. Thank you so much. Meron ng sound. Yan. Meron na ba? I don't know kasi meron na. Abot dyan? Tinabot na ako. Sigurado kung abot dito. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Diyan ako minsan nag-edit. May signal pa. Open mo nga YouTube mo, be. Mahina. Mahina ba? Parang feeling ko mahina daw signal. Guys, mahina ba ang signal? Or hindi? Mahina siya, girl. Pwede makipatong. Huwag ka lang mahulog. Okay na po ba? May signal na ba, guys? May signal na. May signal na po ba? Shower out. Ikaw nga, wala ka man ng signal. Wala na. Wait lang, guys.
Yes, thank you. May signal na. Wait lang kasi. Titingnan ko kung malinaw. Kasi kapag hindi. May vlog ka ba, Bichi? Wala po, Kuya Kenneth. Gagawa pala. Pag doon, ay okay na. Pero sana dito meron. Oh. Dito ba meron? May monitor ko kasi kung meron eh. Ayan, magkape. Ganda. No, mailingaw doon. Makape ka. Thank you. Busog ako. Bicolana sa Naga pa. Hindi ko po to boarding house. Ba't parang malabo? Hindi ko po to boarding house. Boarding house po ng kaklase ko. Makikitambay lang po ako kasi yung ano namin, yung vacant namin is 4 hours. Kaya, hindi ko alam ko. Nawawala ka ng signal. Walang hangin. Wala, hindi po to sa Naga. Naga? Ayan, okay na. Stable na ang ating signal. Magkano rent mo? 2.5. 2.5. Hindi, sige. Ano? Ano ba mo? Marasa pa. Hindi ako nang bubuhay pag wala yan. Marasa pa. Mailingaw to. Ay, stati gamit ang ano ko ha. Kasi nga nag-iinig YouTube. Ayun sa YouTube, subscribe ko naman. Oo. Wala decision ka. Hi po, Jordan. Guys, wala akong mapuntahan na boarding house kasi si Kyla, nandun daw yung ate niya. Ngayon, nag-last resort sa lalaki niyang bata. Ha? Last resort ako. Option. Wow. Okay. Gusto ko sana dun kila Kyla kasi nakakatulog nga ako doon kasi nga kaso nandun daw yung ate niya. Kaya Kyla kasi ako nagkikitambay kapag mahaba yung vacant tapos pag gusto ko matulog kasi solo ko yung electric fan. Ngayon, nag-stay dito. Pero mamaya magre-review din ako, guys. Nakikicharge din ako mamaya kasi baka nga malubat ako. Okay lang naman, saglit lang naman na yun mamaya kasi 5 to 7, 2 hours. Pero hindi na yun naabutin ng 2 hours kasi recitation lang naman naming lahat. Mabilis lang yun. Nandyan ka pa po, Kuya Neil. Kuya Neil, are you there pa po? Sana magsama. Okay kayo, Neil, at so, ano po? Next time, pag lahat po kami may free time. Di ba, Kuya Neil? Di ba, Kuya Neil, pag lahat kami available, magpapabulyas kami. Kaming tatlo. Luwas mo. Di ba, Kuya Neil? Luwas mo, sir. So, ano, cellphone? Electric na. Yung ano ng bag. Eto, tissue ko. Hindi ba? Up to what time ang pasok mo? 5 to 7 po. Anong oras pa lang? 1:06. Oh, may 4 to 4 6 ang hours klase. pa. 4 to 6? 4 to 6. 4 to 6? Pinalit na ni sir. Sabi ni sir? Eh, sabi niya last week.
Eh di 3 hours. 3 hours ang vacant namin ngayon. Hindi na pala 4 hours. Bakit ubusin yung 2 hours? Di ba recitation? Recitation man lang. Tapos, next kaya yan, exam na kasi holiday sa Friday. Ay, salamat. May electric fan ko. Sa board kasi ako madami ka. Tapos yung mga first year? Ayun, Ako mas under maritime. Dahil, makakatag sa sarang HM, sarang UST. UST. Hmm. Kasi yan, sa babae yun ito. Kamusta ba ko? Magayon ba ang ano yun? Takula sa laot. Spacious man sa mga pero kanya-kanya sa iglanan talaga. Ako mas sa mga ano, nagagamit talaga ako. Magpangudto ka na. Mag-shop na po. Magkaon kaya kami sa Chimken. Manahan ako sa mano. Ibawas ko ano, malana ako. Ilang percent ako? 28! 28%! Eh, pwedeng ka mo. Iyo na, iling. Ilingon mo, ilingon mo. Ay, may delay. May delay. Ilan seconds? 5? 10? 5 ata. Hindi ko aram. Ilan subscriber mo kayo? Ilingon mo na lang. But- I-subscribe ko pa lang ang account mo. Saan ka vlog ka sa sentro ng Santo Domingo? Nakakahiya doon. Wallet trade. Guys, wallet trade to. Hindi mo pwedeng ID mo. Jason Cedro. Hindi mo pwedeng ID mo. Iyo, aram ko man. Nakatago ng ID mo. Ako yan, uy! Ako yan. Ay, hindi pwede. Ano ini? Hindi man yan, ipapailingon ng ano. Pati ID ko ba? Hindi mo pwedeng sa iba. Hindi, ang pangaran. Itataklo mo ang pangaran. Magpamas sa kamera mo, pwedeng bando ko man. Okay, dahil na. Camera siya ako. Camera siya gani. Hida eh. Sino camera mo? Awin. Barya. Barya guys. 4 pesos. Maybe sa Mayo or July vacation sa Pinas na dyan after 25 years. Go Kuya Bruce! Magbakasyon ka. Walang laman guys. Walang laman. Sorry, buka ko makorta. Sir Jordan, hello. Kapangalawa akong kaklase ako eh. Nakaligyan. Ayun nga pala, next year po Kuya Bruce. Next year, 4th year na ako. So, kang Friday ito ate. So, may quiz, may recitation. Para review ako. Ay, wala ko na yun. Siguro baga feeling ko, okay na, like, mas kaya nang aputan ni sir sa kuya, garo masisimbag ko baga. Tapos kam so, ay, dahil mo palang tuloy. Tapos dahil ako nagre-review ko. Hindi ko nagdalawan ako. Ay, ma-review ako. Ay, BJ, naka-uwi ka na ba dyan? Diyan. Hindi pa po ko nakaka-uwi. Dito pa po ako sa malapit sa Mariners, malapit sa school. Hello, magayon ng Bicol. Nicolas, hello po. Anong sabi ni Kuya Neil sa'yo? Hindi ko po alam. Sabi po ni Kuya Neil, kasi yung ipapadala niyang battery, door to door po. So, kailangan lang daw yung ibang details ko. Siguro yung ID. I did not visit the Philippines was my last visit. 2015! So, 10 years,
11 years na kayong hindi nakabisita sa Pilipinas, Kuya Neil. Yes po, kasi student lang naman po. Tsaka, sa isang room, 4 kayo. 4 kayong magbo-board. Anong mura dun? Hindi, wala ka pang privacy. Diba? Ang maganda dito. First lang pa lang. Sabi ko ma-sleep mo. Yung kay suatin ni Kayla. Pero ang tulong. Yan sa taas ng bunk. Dahil na. At siya na lang. Tingin mo lang sa loob ng tama. Si sino nagdiro din ka klase ta? Si Joe. Si Josh. Kasi rin siya. Hmm. Pangatawang araw na yun. Pero may digder. Kami siya. Yours is 25 years, Bruce. Mag-inom ng tubig. Magbakasyon naman kasi kayo, Kuya Neil, Kuya Bruce. Umuwi naman kayo ng Pilipinas. Diba? No. I have. Ulit yun. Refill. Kanina pa ako naka-live no, magto 2 hours na. Nag-lunch na po ako, Kuya JR, sa Chimken. Para siyang para siyang crispy king, ganun. Yung chicken, tapos rice. Oops. Mag-abroad ka ba, Bicola na girl after? Depende po, Kuya Bruce, kasi madami din po akong choices. Madami akong iniisip kung anong gagawin ko after. Pero magta-try muna ako. Gusto ko mag-cruise ship. Gusto lang. Pero, dahil nga, di ba, parang ang ganda niyang isipin, ang ganda niyang pangarapin. Pero, ano baga kasi ako, may hiluhin, tapos, syempre, baka hindi natin kayanin yung seasickness. Diba? Syempre, kasi barko pa din yun. Nasa sea-based pa din, dagat pa din. Masanay na. Sabi nga ni Sir, sa una lang yan, kumbaga, masasanay ka na lang. Pero hindi ko pa nga alam. Kaya baka mag-land-based ako, mag-hotel, ganyan. Tapos kapag, depende pa rin kasi syempre kahit may mga plano tayo, minsan hindi pa din na, ano ba tawag doon? Tulog. Hindi pa din, baka hindi yun para sa atin, ganun. So baka, depende, pag nasa choices mag-abroad, pwede. Kaya nga Kuya Neil, ang tagal ng 11 years. Garmi ako gamit ang cellphone ko. Madami ng pinagbago ang Pilipinas, Kuya Neil. Yes po, Kuya Neil, yun nga po, mag-experience muna. Actually, magko-cruise ship. Di ba magko-cruise tayo? Shipboard. Magsi-shipboard kami, guys, next year, May. Kailangan namin ng tag 45,000. So, bali mga 50K per student para makasama sa shipboard papuntang Bohol. 1 week yun. Manila. 7 days. Ay, oo. Yes po, Kuya Bruce. Kaya mo yan, BG, nakapaburakay ka nga ni. Iba man kasi yun. Siyempre, bakasyon yun. Hindi yun yung talagang work na Inaantay ko sana kasi yung padala ni Sir Neil. Akaso nga pa, nag-exceed daw yung account niya. Hindi ko nga rin po alam, Sir Bruce, pero ano po kasi yun,
para saan daw ba yung bayad? Like, bakit magbabayad? For experience kasi, parang, Overall transportation, oo, yung sa transportation guys, tsaka parang partnership ng ng mariners yung nila, something na, Barato na, kumuya ako mag-cruise. But yan ang pinaka-barato mo, mabubuan. kasi 7 days naman, tsaka in-implement nila yon. Ay, matagal na talaga yon dyan sa mariners guys. Yung mga student dati, nung mura pa, sabi nung sir namin, yung instructor namin, 19K daw sa kanila dati. So, sobrang tagal na yon, 2000, ano sabi ni sir nun, 2001, 2003, ganun. O ngayon baga kasi, mataas ng hindi po siya included, Kuya Bruce. Hindi po siya ng tuition. Pero, hindi naman po mandatory kasi yung gusto lang daw. Pero, pinapaano kasi nila na, parang pinapa-feel nila na sayang kasi certificate, madaming certificate, tsaka experience na din daw. Tapos after mag-graduate, parang madali ka makakonect or ng workplace mo, kung saan mo gusto, ganun. Pagbusog ka ngayon sa tanghalian, sorry po, bilhin na sa abroad para si Kuya Neil sa ating mga viewers at sponsor. Yes po, Kuya Jay. Nasa gobyerno lang naman yan akin na. Yes po, Kuya Kenneth. Kahit nasa YouTube, di ba, yung tax, di ba, pag may nagpalipat, nababawasan pa. Grabe yung tax ni YouTube. Yes, wala pa nga akong passport, Kuya Bruce. Only domestic. Yeah. Hindi naman po kailangan ng passport pag dito lang sa Pilipinas. Pero dapat, di ba? Dapat meron na akong passport. Kasi pag... Char. Kasi pag papabisitahin tayo, pag ipapasyal tayo ni Kuya Neil sa ibang bansa, di ba? Joke. Joke lang, Kuya Neil. Magkano, Allen, Kuya Bruce? Yung bayad sa shipboard or yung pagkuha ng passport? Mura lang pag... Ay, mura ba ang 1K? Ticket. Yeah. Kuya Neil, di ba? Mag-iipon na daw si Kuya Neil kasi ikagala niya daw kami dyan sa... Saan yung bansa si Kuya Neil? Nakalimutan ko. Naghintay ka lang muna bago ka magtapos sa pag-aaral. Yes po, Kuya Jay. Mga alas 10 na mag-review na ako kasi mag-charge pa ako. Sana makasagot. Sana makasagot sa recitation. Kaya yan, ano pati yun? History. History ng cruise ship, ng cruise life. Ang Conard's line, ang cruise ship niya, Queen Elizabeth II and Queen Mary II. Queen Mary II has 150,000 GRT, gross tonnage. Gross, nakalimutan yung R, tonnage yung T. Nakalimutan ko talaga. 122, magamit ka na. After lunch. Okay, magkano? Ha? Si Kayla, kanina?
Mag-lunch ka na, busog ako. Kasi po mag third year college ka na lang dito. Third year na po ako. Kaya yan, BJ, ikaw pumunti ba yun? Baga ang Pinoy? Yes! Lemuel, hello! BSIT po ako sa college students. BSIT po ako sa college. Ano nga na ang BSIT? Ah, IT! Yung sa computer yun, di ba? Pinsan ko ay IT. SPI. So sa pinsan ko, bad mag-robotics. Asa na si Kuya Neil? Hindi pa nag-agree si Kuya Neil sa mga plano ko. Char! Plano. Realistic expectations. Good afternoon po, R. Christian Roda. Kuya Neil, tawang-tawa ka. Mag-comment ka ng ano mo. Huwag kang tumawa. Thank you so much po pala kay Kuya Roy. Kanina, nagpalipad siya ng nagpalipad siya kanina. Thank you so much po. Si Kuya Neil kasi ang inaantay ko, kaso nga daw, sayang, nag-exceed daw yung account niya. Hindi na siya makakapagpalipad. Magayon lang ang uniform, pero Magayon yan. Nakakalibad. Pero may ako back of house. Hindi ako may limit. ako may limit sa account ko. Okay lang po, Kuya Bruce. Wala naman po akong sinabi. Baka scam kay si Kuya Neil. Hindi po, Kuya Jay, kasi ganun talaga, nag-exceed. Yung sa akin, maybe, ganun talaga, nag-exceed ko yung account. Depende sa parang monthly transaction. Kat, I just send you something to you at Angge. I will not disclose you. Ah! Thank you po, Kuya Neil. Thank you po, Kuya Neil. May surprise ako sa'yo, Kuya Neil. Kapag nagawa ko na yung plano ko. Yung Gcash mo, the same ba? Yes po, Kuya Bruce. Yes po, Kuya Bruce. Yun pa din po. Okay lang, pero kayang-kaya pa yan. Kayang-kaya ko. Kuya Neil, meron po kasi akong pinaplano. Plano na naman. Ayan na naman si plano. Pero yung isa kong plano, natupad na siya. Kasi hindi ko pa siya pwede i-reveal. Diba, sinabi ko na sa inyo sa live. Thank you po, Kuya Neil. Hindi pa yun pwede kasi masyado siyang masela. Masyado siyang mahal. Tapos, etong naisip ko, unique siya. Sana mag-click. Pero saka ko na kasi, iba-vlog ko naman, tsaka mag-upload naman ako sa Facebook. Gagawan ko siya ng sariling page para, baka kumita. Nakalimutan ko yung TIN number ko. Kung saan ko nalagay. Kukunin mo ko, Kuya Bro. Saan yan? Bakit mo ko kukunin? Chat bro. Saan yan, Kuya Bruce? Ano ba yun ng mga nilaletra? Ba't ka nagre-letra, Kuya Bruce? Okay na yan.
Depende kung saan may mas magandang opportunity. Kung saan ako yayaman. Kung saan ako yayaman, guys. Ano daw? This account is just being repaired in another international. Kanya account niya, never na sa ibang international. Mong ka na tama-review pa kita. Diba? Pero, okay na ako sa lesson 1A tsaka lesson 1. So, lesson 2 and 3 naman lang. Ka-absent ako ka nag-discuss. Ka nag-discuss si sir, absent ako ka to. Absent na lang ako. Pero, ano ito sa S may SA, tapos may S. Safe, So, mga safety. safety. Hindi, absent ako ito. Wait lang. Kaya lang ako. Ikaw pati buksan. So, ano minsan? Buksan. Pwede mo. Hindi kasi, Hindi ko kaya. di ko siya masyado kata na malis ako. Itara mo lang sa acronym. Ayaw ko subscriber. Gusto 11 yan. Big ko lang. Ay, nabuksan ko. Di ba na kumakaon candy? Sayang ka. Alam mo na ako. Tigbakalan lang ni Ray. Napalaya na siya. Ano? Safety at sea. Solas. Solas. Safety of Solas. Narinig ako na sa day. Solas yun? Oo, Solas. Oo. Wait lang. Wala kaya din. Wala nang kasabi. Ligaw ko sa L, pero safety of blank at sea. Di ba? Solas. Solas. So L. Safety of blank at sea. Safety of life! Tama. Dek. Safety of life at sea. Solas. Solas. Nandyan yan. Nandyan yan sa ano. Google ko na lang. Ata, safety of life. Sige, pag tama ka, okay. Pag tama ako. Hindi mo kayo sasabi ng sala? Safety of life Yeah, at sea. tama ka. Diba? Susarap pa. Susarap ang acronym. IMO? Ano? IMO? Ay, ano? IMO? Ayaw mo. UN, IMO, SOLAS, ta CLIA, Anong ayaw mo? International Maritime Organization. Hindi. IMO. Ay mo. United Nations. Ano pa susaro? Igwa pang sa... CLIA. Alat lang. Cruise Line International. Alat lang. CLIA yan, di ba? Cruise Line International. Ano isa eh? Association. Association. IMO, International Maritime Organization. Cruise Line International Association. Kaya Kenneth, you're back. Kayla. Ilan na daw ang likes ko? Meron pa. Ano yung mga ano nun? Ay, hindi ko pa pala binasa. Yun pala kagabi, sabi ko. Hanggang-aralan ko. IMO, International Maritime Organization. CLIA Cruise Line International Association. United Ay, Nations. tapos na. SOLAS, Safety of Life at Sea. Renan Tolinabok, hello po. Yun lang, no? 1958. Tama ba? Yung first jet. Saan?
History. Ah, so history. 1958. 1950. 1867. Basta ito, tatandaan ko 1867. Mark Twain. Author, diba? Author siya. The Innocents Abroad. The Innocents Abroad. Yung book. Thank you po. Yes, Kuya Roy. Kasi inaantay po kita, Kuya Roy. 1867. 1867. So, 1958. First jet yun, di ba? 58. 18. 1958. So 1858, first na may something na cruise line. Transatlantic commercial jet aircraft. Hindi, yung 1858. Yeah, ito. So first transatlantic commercial jet. Yung jet, 19 yan. 1958. Yung, Tigsasabi mo, tigano ko lang sa full. yung 1858. First cruise ship ata na ano. Mag-operate. Tama ang sinabi mo, BJ, kasi ba't ibang nag-aaral sa mga international services? Hello po, Reynaldo. Diwa, hinihintay ka dyan. Opo, kasi Kuya Ray, magpapalitad pa po kayo. Boragbo. Saan yon? Nakasave. Yan na, Google Plus mo. Ang apps mo, mura kang... Babaw mo. Ayun, Google Plus. Conard's Line, Queen Elizabeth II, Queen Mary II. Crown Princess. Pero mas dako na ining ano, Royal Caribbean, 158,000 GRT kesa sa 150,000 GRT kang Queen Mary. Two 2003 man, nagsikat ang Carnival Corporation. Basta 2003. Carnival. Hanggang ganyan, Carnival. Hindi, may sinabi si sir. May nag-up. Ano nito, so ka pa nito ni Pinakal. Then ako lang na talaga ako sa apoy. Pagka dito sa buko. Hello, BG. Lagi nawala ang signal niyo. May wifi ba dyan sa tindahan? May wifi po. Nakakonect po ako sa wifi. 2000. 1986. Bida ang ano ni sir. Puro sa mga taon. Dahil nabus na na-less yung explanation man. Sabi naman niya. Ano? Sabi ni Sai? Yung Juliana kayo. Explanation. Basta masabutan mo, yun ang importante. Pero yun, importante. Yung 3 na ano na ano ba tawag doon? Dali lang. Lesson 1. %, water, intact 7%, agriculture 12%, 10%, and under
Conventional. Perceived to be safe, customers, social, customer friendly, and service oriented. Motivator. Sa inyo na muna. Perceived to be safe, social, friendly, social, customer friendly, and service oriented. Cost. Exclusivity. Family prohibitive. Seasick. Claustrophobic. Seasickness. Tama ba? Pera. Demotivator. Pera. Demotivators. Cost. Cost, family, exclusivity, family prohibitive. And claustrophobic, seasickness. Tapos yung 8, accommodation, food and beverage. Retail and shopping. So, pantalon at entertainment, may dalawang word yun eh. Basta entertainment. Activities. Ano ba nauna? Activities and entertainment? Entertainment and activities. Activities and entertainment and activities. Ano sinabi po? Retail and shopping. Health and wellness. Excursion and itinerary. Customer service and safety, the ship itself. 8. Alas 4 po. Ang pangat ko pala. Iya. Joke lang. Gayayog mo. Digdi ako sa lesson 1, medyo kabisado ko. Pero sa lesson 1A, sa mga taon lang, doon yung sa mga ships. Pero sa 1A, sa 2 and 3, oh my God. Bukong ka. Food and beverage, entertainment and activities, shopping and retail, health and wellness, shore excursions, shore, nakalimutan ko yung shore, shore excursions and itinerary, customer service and safety, the ship itself. Lesson 2. Capacity, the total numbers of officer, crew, and customer. Capacity. Dimensions. The length is measured from the bow of forward end. Bow. So, grabe naman. Explain pa ni guys, sir. Dabi, Mr. Lee. Tonnage. Cross-registered tonnage. By dividing the volume in cubic feet of a vessel. Giring si Sir Brad sa labs din. At least around na nag-gather na. Value. And all value. Nandito ako sa computer shop and laboratory science. Sabi na naman sa line mo. Thank you po, Sir Jay. Ang lesson to medyo konti lang. Parts man lang. Parts nga. Pero ata, ano yung pa ba yun? Malam. Kita man lang na andaran ni Sir. Ba? Section. Section 3 yan.
United Nations, International Organization founded in 1945. Meron tong 100 plus. 193 sovereign states. It has 193 sovereign states members. New York. IMO, International Maritime Organization. Ano ibig sabihin kaya? The International Maritime Organization is a specialized agency of the United Nations responsible for regulating shipping. Sa mga shipping. Like, sa mga cargo. IMO kayo. Tama ba? Hindi ka kita naglaog. Not at all. Not at all. Ako pa rin wala. Diba? Ano yung no? Para kating tayo pa. Naglubog ang Titanic 1912 April 15. White Star. Nagalat si Jack. White Star. White Star, di ba? White Star Line ang White Star Line ang tagsagili kang Titanic. Pati susaro pa. Yan ito. Meron pa. So kapatid niyan, Titanic. So, bago lumubog ang Titanic, na ano na yun? Hindi, yan ito. After. Hindi. Safety of life at sea, SOLAS. Saka manindatig ano ang SOLAS after kang paglubog kang Titanic, 1914. Ang romduman mo lang. Dahil sa Titanic, kaya na ano yung SOLAS. Ang regulations, halit yun sa mga isla. Yes. Ay, gwapa BIM ko! Intergovernmental Maritime Consultative Organization. Intergovernmental Maritime Consultative Organization and Intergovernmental Maritime Consultative Organization. From IMCO to IMO. 1982. International Maritime Organization. Pero before, Intergovernmental Maritime. Ano ba? Intergovernmental Maritime Consultative Organization. Impossible. Members. Safety of life at sea, MARPOL, Maritime Policy, Maritime Police, Maritime Policy. Anong MARPOL? Para digdi CLIA, Cruise Lines International Association, is the world largest cruise industry association, representing most of the major cruise as well as travel agencies for the association. Largest cruise industry association. Wala na. Thank you. Ikaw, mag-review ka. Ma-review talaga. Pati ko kami. Hindi ko na hilaw na ano mo ha. Like. Shout out po, Aljun. Go din mo. Guys, mag-end na po ako ng live. Maki-charge ako ba? Sige lang. Ikaw dyan lang masasabi. Thank you so much po sa mga tumambay sa aking live. Ayan, 2 hours. Then, may get tayo naka-live. 2 hours and 10 minutes. So, yan. Thank you so much. Love you all. Tada! Mag-review pa ako, guys. Ang dami pang gagawin. Mag-notes pa. Bye-bye. Love you all. Thank you sa nagpalipad. Thank you sa mga tumambay. Shower out sa inyong lahat. Yun lang.